Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bukod sa labang Juna Sultan versus Sharon Carter na undercard ng labang Casimero versus Rigo ngayong linggo, ay may napakagandang laban din na aabangan bukas. Ang pagbabalik ni Genesis Azucal Cervania. Lalabanan niya ang undefeated prospect ng Amerika na alagaan ng top rank na si Andres Cortes. May kartada itong si Cortes na 14 wins, 0 loss, 7 via knockout, habang 34 wins, 2 losses, 16 via KO si Cervania, at 8 rounds lang din ang laban nila. Undercard sila ng labang Franco versus Moloney. 18 buwan na walang laban itong si Cervania mga pre, habang si Cortes ay huling lumaban noong Mayo lang. Matatanda ang dating alaga ni Floyd Mayweather itong si Cortes, pero lumipat at sa kasalukuyan ay nasa kamay na siya ni Bob Arum ng Top Rank Promotion. Sa isang interview, aminado itong si Cortes na magaling na boxer itong si Cervania, mas eksperyensado, kaya kung mananalo daw siya dito ay magsilbi daw itong susi sa pag-angat ng kanyang rankings at para makalaban na sa isang world title. Dagdag pa ni Cortes, knockout daw ang aabuti ni Cervania sa loob lang ng 5 rounds ng kanilang laban. Magandang laban to mga pre. Kilala itong si Andres Cortes na hindi tumatakbo, kakasa kahit tuto, pero ito din ang gusto ng ating pambato na si Cervania. Ang mga kalabang tulad ni Oscar Valdez noon, kamao sa kamao, matira ang matibay. Matibay din talaga itong si Andres Cortes mga pre. Sa katunayan, 2 beses pala niyang tinalo si Teofimo Lopez noon sa amateur. Habang itong si Cervania ay 2 beses lang din itong natalo sa professional boxing noong kontra kay Valdez at Castro. Matinding laban to mga pre, sabay-sabay natin tong abangan ngayong linggo. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.